Good morning. Kulay kami ngayon ng buhok and gagamitin namin itong bremod. Yan. Kulay niya is dark copper. Tapos, isa ra lang imong ikuhaan eh. Ha? Sa tong mix. And kuan. Tina. Then may kasama siyang hydrox. Collage hydrox. Yan. Ano lang siya? 69 pesos lang. Then ganito siya kalaki. Sabaan. 100 ml. Yan, 100 ml siya. And meron siyang direction for use. How to apply your color on your hair. Init. Ay, sige, kuan sa init. I-mix natin ang hydrox tsaka yung pangkulay. Siguro half lang. Blouse dito. Hindi na ko at bangko. Ay, bangko. Kulayan namin si Mother kasi may ano siya, may taping siya. Meron siyang event next week, so kailangan niya magpaganda. Parang hindi mukha ng matanda. Yan. Mix namin dito sa sa Smart. Antibacterial dishwashing. Yan. Siguro half lang, no? Or ihurot tanan. Ihurot na lang tanan. Ubusin na lang namin to lahat. Tapos half. Naala si Tito, Day? Half na hydrox. Kasi isa lang yung nabili namin. Yan. I-mix natin dito. Yan. Try natin to guys kasi mura lang. Kung magpakulay sa salon, 500 na. So, try namin itong tag 69 pesos plus. Ito, magkano to? 29 pesos lang. Baby, I'm dancing in the dark. You between my arms. Ito maupaw. May lanab nagmaupaw kay mga hatak ang mga buhok. Sige. Kuan ko buhok basa na pagdaan. Bason man nimo. Di ko kapit kung basa. Ayan na siya guys, and mixan natin ng half lang na hydrox. Half lang, half. Paano na ginagamit ko ando? Tapos, mix na natin siya. Meron na kaming ganitong suklay. Yan. Lagay na natin sa buhok ni Madam. Ito yung buhok niya. Ni Madam Igat. Yan, ito yung buhok niya guys. Kulay na siya dati, medium brown. So, puti na siya dito. Kulayan lang siya. Dito, unahin natin dito. Bago dito. Ako lang nagubit nitong buhok niya. Tingnan natin kung pantay naman. Pantay pa. Yan. So,
copper. Dark copper.